buwan. Tapos ng mahal na araw, pero mukha ka pa rin Biyernes Santo. Kasi kami ni Mari mo. Oh, Napapadalas ang away eh. Napapansin ko kasi parang nabibingi siya. si Kumaring Mila. Alam mo, baka nga. Noong una okay naman eh. Pero ngayon parang napapadalas yung pagkabingi niya eh. Alam mo, para may simpleng test dyan na para malaman mo kung gaano kagrabe na yung depression niya sa tenga. Talaga? Paano? Oo, kausapin mo siya siguro mga simulan ng 10 hakbang. Pagkatapos, lumapit ka mga 5 hakbang. Hanggang sa palapit ka ng palapit, doon mo malalaman kung gaano katindi yung pagkabingi niya. Si Mrs. Hello, mahal. Oo. Pauwi na ako. Oo, huwag ka na magalit. Sige na, sorry na. Oo. Ito, pauwi na. Mila, ano ulam natin mamaya? Mila, anong ulam natin mamaya? Mila, anong ulam natin mamaya? Cardo? Pangatlong beses na kita sinasagot, ha? Tinolang manok! Bingi? Ako pala. Grabe! Exciting talaga yung mga eksena. At dahil hindi kayo bumibitiw, may sorpresa kami sa inyo. Punta lang kayo sa aming website.